Good morning, Kahardin! Welcome back to my channel. In this video, isishare ko sa inyo ang isang teknik. Ang isang epektibong teknik sa pagtatanim ng pechay. So please, stay tuned. Okay, sa pagtatanim po ng buto ng pechay gumawa po muna tayo ng butas gamit ang pencil o kaya stick and then maglagay po tayo ng mga tatlong buto bawat butas o apat kasi hindi po lahat tutubo itong mga buto para malaki ang chance na may tumubo maglagay tayo ng mga apat o tatlo okay and then tatakpan natin yung mga butas tapos po, didiligan gamit ang spray. Ito po ordinary soil lang. Ordinary garden soil na may compost. Habang hinihintay po natin ang mga buto na tumubo, i-prepare na po natin ang lupa. Bungkalin po ng husto ang lupa para magkaroon ng aeration. Matapos po natin bungkalin, atin pong patagin ang lupa. At kung meron po kayong makita mga buo-buong lupa, ito po ay durugin. At tanggalin po natin ang mga bato, damo, at kung may mga basura, ay alisin po natin. Ang sa ganon ay hindi maging sagabal sa paglaki ng ating mga tanim. Okay, ngayon po ay magta-transplant na ako. Ito po yung resulta ng pagkatanim ng buto. Nilagay ko agad sa araw, sa pulsan, kahit wala pang tumutubo. Naninilaw na yung kanyang dahon. Hindi na siya healthy hindi po siya tumangkad eh hindi siya naging leggy kasi nasa arawan agad siya pero hindi sila ganong lumaki okay gagawin ko po ay magpapaupo lalagay ako ng vermicast mga ganyan lang mga ah, ganyan tapos lalagay ako lupa lupa saka itatanim yung pechay so kung tawagin po yan ay paupo kung wala po kayong vermicast pwedeng animal manure or compost compost ang gawin yung paupo or animal manure Sa pag-transplant po, palaging sa hapon ko po ginagawa para mahaba ang oras ng ating tanim bago ma-expose sa sunlight. At ito po'y importante, make sure na itatanim ninyo ang inyong petchay sa lugar na naaarawan at least 5 to 6 hours. Dahil ang araw po ang talagang nagpapalago ng petchay. At nagpapayabong ng mga dahon. Sundin nyo lang po ang mga instruction at hindi po kayo magkakamali. Siguradong mapapalaki ninyo ang inyong pechay at makakapag-ani po kayo ng marami. Okay, at itanim ko na po lahat. Hanggang kalahati lang siya ng aking raised bed. So dito tataniman ko ng iba. So after after nito didiligan po. Sa pagdidilig po, gawin po natin araw-araw. At kung mainit po ang panahon, gawin po natin sa umaga at sa hapon. Magiging 2 times a day po ang pagdidilig natin. Nilagyan ko po ng net sa gilid para hindi galawin ng mga aso at pusa ang tanim kong petchay. Mag-cultivate din po tayo para sa aeration. Ang aeration po, yan po yung circulation ng mga gases. Yung mga na-decompose na na-gas. na na gas Meron pong mga natural farmer na gumagawa ng aeration katulad ng bulate, cricket at iba pa. Pero po pag malalaki na po ang ating petchay, wag na po tayong mag-cultivate dahil malalago na rin po ang kanilang mga ugat at ito'y masisira. So ngayon magdidilig po ako ng FPJ. Ang FPJ po ay para dito talaga sa mga leafy ball Sa pag-apply po ng FPJ, ginagawa ko lang po ito one or two times a week. Ngayon po ay mag apply ako ng manure tea. Dumi po ng baka na dinilot natin sa tubig ng 24 hours. Ito po siya. So, i-apply ko dito sa pechay ko at mustasa. Medyo dumadami ng damo. So bubunutin po natin para hindi na mag-makaagaw ng nutrisyon. Aaagaw po 'to ng nutrisyon. So lagi lang natin dadamuhan. Oy. Sa punto pong yan, medyo lumalago na po ang aking pechay kung mapapansin nyo. Sa pag-apply naman po ng manure tea, ganun din po kagaya ng FPJ. One or two times a week Ito na po yung aking pechay. Ito po ay tinransplant ko nung January 18. Ngayon po ay February 9. February 9, so mga 21 days. Ah hindi, kung 31 ng January, 22 days. Pwede na po i-harvest ito. Sa loob lang ng 22 days. At lumalaki na rin yung aking mustasa. Magaganda po yung dahon niya. Tapong isang malaki oh. Ito rin. Ito pa malulutong po yan pag kinain nyo ang pechay po na ito ay exactly 23 days from uh, transplant napakabilis lang po ano Pwede na po itong i-harvest. At subukan na po nating mag-harvest. So, yun po yung isang teknik na kung tawagin na ipaupo. Sana po yung nagustuhan nyo. At kung nagustuhan nyo, maaari po kayong magbigay ng like. Pwede nyo ring share sa Facebook nyo at sa Twitter. At huwag po kalilimutan mag-subscribe. Abangan nyo po yung pagtatanim ko ng pechay pa rin. Pero sa plastic container or plastic uh, bottle. Maraming maraming salamat sa pananood and see you again in my next video happy gardening okay our best time na po